Inday. Kalimot ko na. Ang kinabuhi sa tao, nagtuyok-tuyok lamang. Sama sa usat ka. Well, let's see. Life is so short. Life is like a propeller. Well, let's see. Na ako gipangmahayan kaniadto Dolanday. Nga ako mga gipangbuhat. I have a regrets of my life many times. Dolanday. Itago na ako sa pangalang Leslie. Just call me Leslie. It's a very, very long story, Dolanday. Kung kanus-an na hiluna na ka sa imong relasyon, diya naman hinuong ka samok-samokon. When you're stable in your life and your relationship, there's a many people, there's one people to force, to grab the opportunity to attack my capability. Sang una bitaw, kami pa ni Jeremy, iyara kong gibinoangan. When I have a boyfriend, Jeremy is not good to me. He's always many reason, very shallow reason. That's why the damage has been done. Luyo sa iyang kambog giroon, blandig-blandig buhok, o grabiton nga ngipon. In the back of the blonde hair and and rabbit teeth. Di mahal ako siya. I love him very much, Apan iya lang kong gipasakitan. but he hit me, hurt me. Karon nga, nahilo na anak ko sa kong bagong uyab nga si Kusap. Now I found a very loving person, my boyfriend, very generous, very yes, etc. His name, Mr. Key. Kusa. Dito na nagsugod ang kapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the storm now. And this is Ito po! what happened. Sweetheart, ikaw ang pagdaghan, ha? Kaya maro'y patay gutom ang ka. Sweetheart, ikaw po. Pagka pagdaghan, Ay, kumalo ka bawalan sa buang rice room kay diabetes ko. Kumalo ba yun? Kaon lang ko tayo, mga bawal. Anang daghanon na lang sudan, guys. Sa balay, may sudan na prurakan nun. Ha? Kaon nagdaghan na, sweetheart. Ayaw ka ulaw, ako'y bahala. Ha? Sweetheart, busog naman kayo ko. Tungod kay gimahal ko ikaw. Ubos o gibabaw.
Busog na Di mo ka. na po nagkita ko sa kinilo, dili po na pwede. Kaya wala naman na. Pero, kabalo ba yung ka nga ako, gabi ka ko pagpangga diyan mo, ha? Nag-ibaw ka ba, anak? Uy, tubag, uy. Amang ka? Salamat, mahal. Ako po, gimahal ka ka. Mahal ko, tanawa ng dalawang bituon si Babaw. Kita ka na? Oo, kita. Buat pa sa batara, mahal ko ikaw. Eh, kasi Timoy. Magaling na rin mo. Ako na good ni, may lahit pa. Oy, ni Rainbow, Oh. makulay ang buhay pag makulay ang aking buhay pag nandyan ka na sa aking piling. Tinuod ka, lakay. Tingnan na kung sweet kayo ko. Sweet yung kayo. Ay, on sa paping. Tara na, may manaligyan tayo dito sa may taxi room. Tara. Sir, may bayad sa siguro, sir. Uy, sus ka na raman di. Jigo, Kuha nga na ning mitira. May saksak na yung baga, Papa sila mabuhat sa regular ba ko? Dito ko nalang matanggal. Sige, tanggalan ko ninyo kung magkamot mo. Regular ko ba? Alag mo? Sige. Sa'yo nga naman, kitanggal kita kung papa ka din sa trabaho ka regular, ba't ako papa? Sulayin lang ninyo. Kay damdaman kung yun di ka nanan ninyo din eh. Isugagin ni mo eh. Sige, Sa papel. Tara. Sa kadagadagan ako na customer sila ka rin maut naong ba? Di pa rin kamatang ukti. Isa pa na yung mga amo doon, insik na yung dagian, insik. Wala din eh. Asa man? Ang pamakit eh. Violist China. Ikaw yung kaya gawin kay kani ka lang taga-agtip ba? Di ba ka taga-agtip? Ay, tagay na dahil ko na. Sir, ako rin bahala din mo. Sige. Dahil 50. Dami sisigyo na bis. Ano yung lahing yung kwarta noon sa mga Bro, pa'y taga-ani ka pa'y mareklamo. Sige na, kayo muli pa kunto sa Tagum City. Pagkaling sale, amiga, kung ano, buy one, take 6. Grabe kayo. Uy, magpalit ta, Mega. Pagkamang bitaw ka. Ay, ako'y bahala ka. Ano ba yadyo ka sa kuang? Nakoy foreigner. Ginapadala ko sa kong uyab nga foreigner. Excuse, ma'am. Palit na mo, ma'am. Di lang mas gilig. Yaw-yaw. Bawala na mag-standby din, ma'am. Kasi ko mo mapalit ko. Kaya suksok ko sa ba niya kong kwarta. Okay, ma'am. Tula na! Kaya kong kwala rin, 7 ka buhok. Ano pinakamahal ko sa may pinakamahal ninyo, ani nga, kanina. Duster, kaya kung sa baba na yung mga blouse na, kaya hatag na ko rin sa kong Omega. Okay, ma'am. Omega, kabalo ba yun ka sa kong Omega? Pasensya kay ka, maglagot kong mga inaana ba? Mega, grabe kay ka ba? Naglagot kay ko atong guys sa diri na... Leslie? Dili ko si Leslie, ikaw kisamang ka. Hindi ikaw. Uy, Pinagtura niya, karing imong ipon nga mara grabit, birahon ko na ron. Jeremy. Kumusta? Okay tayo. Amiga, excuse me sa amiga, imo nang sa kailan ni mo ni? Ay, ex na ka na sa niya. Excuse me sa una. Batiag na ang aning tahanan niyo. Sa bayot na, mura man nagbayot. Uy, laki na, uy. Anong blandi-blandi lagi nagbuhok? Leslie, Oo, saman. kung ikaw ay nalulumbay, walang magawa sa buhay. Nasa lagi? Aning-aning mo yung... Saan yung ex? Di ba banto ka rin kay Bulaga? Di mo na kay...
Membro po sa Plipax day. Pwede ito magstorya? Dugay-dugay na ito nagkita ba? Ha? Ano sa may istoryahan na to? Ay, ex ang kamo. Wala ka kahinumdum na ikaw biya napasakit sa kuha, ha? Tama. Pasakitan niya kanina ay. Mao din yung tawanan niya. Pasakit si mga di ay. Dali lang. Ha? Amo nga na gusto Sumura na. naman yung kagwapo. Tanawar. Hindi mo skinny jeans niya. Aktura ni. Ha? So, kung tanan ko ni mo, Brad. Dali sa God, Brad. Mga tanan ko ni mo. Sabay gender ni mo. Kung sa man ka. Kaluko ka sa kuha ba? Kaloko ko sa mo, ha? Ay, pag-ana ba? Ay, kung kala na. Panana ko ni mo. Mura lang kag karot sa kuha. Karot ko ka. Eh, pag kayo ko kung ana-ana, abi? Pwede ba kita magstorya? Oo. Saan lagi? Di pwede. Di pwede Victoria mo, nilang na ako. Oh, Jeremy, musugot ko may istorya ta, pero na ako, amiga. Ana. Palol ba, ana? Oh, musugot ko mga istorya ta, pero dapat na ako, amiga. Ana, mag-istorya. Di ba pwede nga kita lang diba? Dili! Sige na, pagbigyan ako. Dili lagi! Ay, sige. Ay, bebe, ikaw balik na ko dire. Dirahon ka ng ipon ni Moron. Yan. Dili lagi, dili. Wala kang si Freddie Mercury ngipon, ha? Sige na, kay para, Juan. Kadali lang, ha? Oh, sige daw. Sige na. Ta, dito ta. O tara, pagdali. Higa ni mo ba? Ya, gusto naman ka. Okay lang lagi ko. Ikaw ba? Eh, pagkunita ko sa mga kamot mo. Ha? Gunit man kayo ba? Wala na biya to, ha? Balik ka daw tayo, balik-balikod pag ginani mo eh. Karingga pag ginani. Tayo, gulit kamot ba? Uy, ikaw ko ba? Ano man ka? Ay, sa na-istoryahan na to? Pagdali. So, guy, para magbuti kagahapon na. Sus, kahapon na to, human na to. Ikaw ba, di ko ni mo mapasaylo ato. Pag move on na, ay, nakamove on naman ko. Ang bugiro tayo ka. Nakabubon ka niya. Ako kayo wala pa man. Anya, O, saan naman na? kita ka ng picture na ito ha, o. O. Ako nang i-delete sa akong cellphone. Gimingaw mo ko ni mo. Sus, i-delete mo na, oy. I-delete ako na. Kani. Nakatupis ka. Ano na po mo na dira? I-delete na ba? Binabi. Iyo. Abi na ba, abi? Uban sa ta. Kani. Nag-picture, nag-selfie, tandoan, naghigda, tapos katre, o. Hoy, Oh. nasa ba? I-delete na na ba? Dili ko na i-delete. Abi na, be. Abi na ba? Ako aning cellphone. Sige, i-delete ko ni. Basta, kuyog ka sa kuha. Ha? Asa man di ay tang? Balo na ka dating gawin. Dili pwede, oy. Sige na ba? Sabay sa kuha. Bahala ko dira, oy. Go with the flow lang kung tagot. Nasa ka dira, ay. Say go with the flow. Masusan ni mo, oy. I-delete na ba? I-delete na, abi na, be. Ako bastos? Ha? Oh, tanawa. Oh. Ikaw pa mga nag-click akong cellphone? Oh? Ako'y bastos? Bastos kay ka ba? Ami na, be. I-delete na ba? Musugot ko i-delete ni basta mo Jeremy, delete na ba? Dili lagi ko. Musugot ko i-delete ni basta mo kuyog ka sa kuha. Saman, kuyog ka dili. Dili ko, oy. I-post ko rin sa mong Facebook. Ayaw dyan pag-inin, ana. Mag-away na dyan ta, ana, Jeremy. Ako ang kito ni mo. Uy, panadlock ni mo do. Kuyog ka dili. Dili ko. I-delete na ba? Dili ka mo kuyog. Pwes, i-post ko rin sa mong Facebook. Ayaw dyan na himo, Jeremy. Ayaw dyan na himo, Ano lagi lang mga Amega? Wala, amiga, oy. Tara,
mo rin tawa, mandi ay. Masag yun sa mga ato, di posible mura kaganing-aning mahilag ako kag yun sa. Wala lagi, Mega. Gusto rin kato ni Jeremy, ito yung mong ex. Wala lagi, nag-istorya namin. Hilo, maginig sipon yung mga amiga. Tara, magpalitag tambal, magpalitag tambal, basi nasubawan lang ka, tara. Dili na di ka pakitas ko Pues, i-post ko ni Adia. Kanaw na to karon. Isend ako sa imong message sa Facebook. Kani picture na itong doha ka. Kahukas ta. Tanaw na ginato. Tanaw na ginato di ka pakitas ko Hindi ka pakita na uga na kayong tutunan sa Camille. Sige, wala tayong mic, okay. Sige, password sa Facebook sa uyab. Kung gulib dyo ko niya kung uyab kay yata gini ang password siya ng Facebook. Tanaw lang ko. Mali, cannot be Baruan in the sea, Baruto. Na-open na lang. Basahon ako na yung mga inbox kay hindi man mapindot kanina ni mong wala ron ex. May picture ni inaya po sa internet picture ni sa kaysa kin no Dili! No! Dili! Dili lang! No! Dili! No! No! Dili niya! Dili! Unsa man ni mahal? Unsa ni? Gusto man na, mahal. Buta ka! Huwag ka kakita ni sa Facebook ni mo. Kahubo mong duwa ning imong uyab. Mahal, wala Aling mong laki. Mahal! Ha? Paminawas Kinsa ni? ako, mahal. Kinsa ni? Kinsa ni? Paminawas ako ba? Maminaw ko! Ex na ako na. Wala ko kabalo nga. Wala pa din na niya gipang dili. Gide, grabe gide inyo mga adventure sa unang panahon. Mahal, sa una pa to. Mahal. Huwag siguro ni kabalo nito hanag sa kamasuko. Mahal, pasaylo ako. Huwag pasalo! Mahal, maluwi ka. Tanaw na to na kung asa ka. Asa kutob ang kaisog anang imuhang ex. Mahal. Huwag sa kabalo kung unsa masuko si Kusaka. Gamitan ko ikaw og super devil gun.
Taon-taon to, mas mga 10 minutos, boss, magawas na sa bus. Diyan na sila trabaho ng mga punsap. Mga babas, diyan ako lang. Saman nyo. Digas pikas, kadigas pikas. Bus ko sa. Usaban. Karon. Karon. May agom ka sa akong mga kamot. May agom ni mo. May agom ka. May agom ka sa akong kabagis. Jeremy. 2 years. Budong. Boss! Andaman na inyong mga armas. Saan ang masa, boss? Katong inyo 38 pesos. Andam na, boss. Katong 45 centavos. Andam na, boss! Andam na! Wes, ay mo pagtanga-tanga pag-upti mo pa dali. May agom ka sa akong kabangis niya. Sa kayungit ako, sa akong kalakot. Kumuli pala niya. Pichay, saman? Muli na ka? Oh, pauli na. Out ako, ano man? Nalamay mga laki diya do kapag nagsihig at ang atan ni mo. Ano? Ako? Ano daw? Amot lang, okay ba? Nauta naman ito drive sa mo, ha? O ba? Oh, Nadia, iso ka itong isa. Ito isa, walang naugtumboy. Ito isa, walang palahubog. Sa init kaya kagajagit-jagit itong maong. O ba? Ang service sila kay Kwan ka lang. Mahit tali ka Mad Max, katas uling na, nag-angkas ang to silang duha. Salamat kayo, Chay, ha? Salamat kayo. Sige, diyan na ka. Sa kuwang pa kayo. Hindi ka tanga. Imo manong imo mo mag-sinsinto. Pagkita na lang kag may babae. Sapo mo na ako. Basta ako na ko ng text. Magbantay ka. Magbantay ka. Bantayan mo ang iyong kapaligiran. Saan ninyo nakuha ko number? Bilang na ang araw mo. Wala ka bang napapansin sa iyong kapaligiran? LOL. Saan ba nag-text-text ang ilaw? Tapos yun. Saan ba ni? LOL. GRRRR. Medyo ko isa. Hindi ko maaging listabangan. Wamba ko sa likod eh. Kung nagkulang siya dali. Talot sa naman nagyan mo na ako na eh. Jeremy! Oh, You're under arrest. Stop your gun and put your hands on your shoulder. Gagawin ko ikaw! O, sinubagay sa lalaki, sa lalaki! King! kita ka! Huwag kang kailala ko. Ako si Kusa. Ako si Kusa! So! Ikaw, nagrin ako Leo. Leo, magkanda.
Dulces ko. Dali lang mo siya agad ko dali. Sa kanan, sa balon! Pakain na lang mo sa ilo! Lo! Bastos ka! Kusak pa sa ilo ako. Ay ako, bukas ako mga kamot ka, Ron. Kusak pa sa ilo ako. Wala na ko gituyo. Wala ni mo kito, yo! Klaro ako yung picture ka na kumabugdo, Kusak pa sa ilo ako. Dili na kumusap. Ayoko ipakulata. Mahal! Tama na na! Dali, boss. Mahal, ayaw! Manuulon din siya ko ni mo. Mahal! Ay, ikaw. Tama na! Asilan mo na! Jeremy, bako na akong giingon sa imo, ha? Ulata ha! Di ba nag-ingon ako sa imo, ha? Yung sa picture? Mahal, tama na ba? Sa ilo ako. Dili na kumutro. Ambay ko Kabalik ko. picture! O dara, i-delete na ako. Cellphone! Wala ko'y kumpya na line. Wala. I-bluetooth na sa kuha! Wala may video ani. Wala. Picture lang na. Magtarong ha! Bantay ka! Pag naaga ni mo'y bidyong duha. Amin na. Mahal! Tama na! Layas na lang din eh. Mahal, kunin na ba? Kaya kung dili, ako'y mo layas. Kasabot ka! Okay, oo. Kasabot ka! Oo. Nakabay ko si mong pinagagipon mo. Kaya ko mas makalay sumakbay. Nagmahay kung anong nami picture kaniya to ni Jeremy Dolanday. May nalanggani. Kinatabang pa na ako ang akong uyab. Kung wala pa. Kulatahan ang tato siyang maayo. Gusto paginitan niya mo karingga. Nagiuhaw ang kamel. Unang pahimangno lang ako sa mga laki diha. Balikan ninyo yung ex. Aron lang inyo lang tilawan. Mas may pay ayaw na lang. Aron di mo madisgrasya. Dagang salamat, Dolanday. And more power. Palihog na lang ko patukar sa kong paborito sonata. Hantod sa sunod di gayon. Kini niyo suwat magtatampong. Leslie.